We are certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Aksyon! Radyo! Balita! Kalipunan ng mga maiinit, naglalagablab at umuusok na mga balitang lokal, nasyonal, international, weather, showbiz, sports, human interest at iba pa na nakalap sa bulwagang pambalitaan ng DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo Balita. At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita. Maaksyong umaga sa inyo lahat mga kaibigan. Magandang umaga Pilipinas, maaksyong umaga Pangasinan. Ngayon ho'y araw ho ng Biyernes, Petsa 14, 2021 ng Enero. Sa inyo ho ang Aksyon Radyo Balita. Kasama ho ninyo Aksyon Aikam Dusena Pasyon. At sa ating Master Control nariyan ho Aksyon Conrad Alvarez. Sa ulo ng ating mga balita ngayong umaga sa ating balitang lokal, pamamaril ng di kilalang salarin sa isang miyembro ng Coast Guard sa bayan ng Sual, kinondena. Pagsasailalim sa lalawigan ng Pangasinan sa Alert Level 3, umpisa na ngayong araw. Tuloy-tuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa Rehiyon 1 sa mga susunod na araw, asahan na ayon sa DOH-CHD1. At flood mitigation facility sa lungsod ng Alaminos natapos na umano ng DPWH. Para naman sa ating mga police reports, magkahiwalay na sunog na itala sa lalawigan ng Pangasinan. Binatilyo kalaboso dahil sa paglabag sa gun ban. At dalawang lalaki na hulihan ng mahigit 13,000 pisong halaga ng inihinalang shabu. Para naman sa ating balitang pambansa, 34,021 pang bagong kaso ng COVID-19 na itala kahapon sa bansa. At Octa Research Group nagbabala laban sa severe Omicron outbreak sa NCR. Balita naman sa ibayong dagat, 19 patay sa sunog sa isang apartment building sa New York. Para sa ating balitang showbiz, Chris Aquino, nasa alanganin umano ang kalusugan. Tutulong pa rin daw sa mga nangangailangan. At sa ating sports news, Coach Chito at Topex, pinipirata umano sa bansang Japan. Talaga lang ha. Muli ho mga ka-aksyon, sumasa inyo ang Aksyon Radyo Balita. Kasama niyo pa rin Aksyon Ahikam Dusena Pasyon. At sa ating Master Control, nariyan ho Aksyon Conrad Alvarez. Para sa ating mga balita ngayong umaga sa ating balitang lokal, nasa ilalim na ngayon ng Alert Level 3 ang lalawigan ng Pangasinan ngayong araw na ito mga ka-aksyon. Alinsunod na rin ito sa pinalabas ng IETF na Resolution number 156-C na kung saan ay tinatakas ang La Union, Ilocos Norte at Pangasinan sa Alert Level 3 ngayong araw hanggang January 31. Kaugnay nito ay pinaalala ni Dr. Roel Bobis ang COVID-19 focal person ng DOH-CHD1 na bawal na ang face-to-face classes sa basic education, bawal din ang operasyon ng karaoke bars o indoor entertainment, bawal ang operasyon ng kids amusement places, bawal din ang gatherings na mga hindi magkakasama sa bahay, bawal ang casino, horse racing at cockfighting o sabong, at bawal din ang contact sports maliban na lamang sa mga bubble setup. Pinapayagan naman ang mga venues for meeting at social events. Magagawin pa man dapat ay 30% para sa fully vaccinated at 50% naman ang outdoor capacity. Pwede rin ang limited face-to-face classes sa higher education. Ito yung kolehiyo mga ka-aksyon. Licensure at entrance examination. Ngunit kinakailangan ay 30% indoor para sa mga fully vaccinated at 50% din ang outdoor capacity. Pwede rin ang intrazonal at interzonal travel sa ilalim naman ng mga LGU guidelines. Pwede rin naman ang amusement parks and recreational venues, 30% indoor sa mga fully vaccinated at 50% naman outdoor capacity. Individual outdoor exercises, visitor and tourist attractions, in-person religious gatherings. Pinapayagan din ng mga restaurant, food prep services, gyms, personal care services, cinemas, film production company at operasyon ng mga government agencies basta nasa 60% on-site capacity.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Centrum Advance. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan, take Centrum Advance everyday. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Bilang karagdagan pala mga ka-aksyon na pagdating ho sa mga pampublikong sasakyan, 70% po ng capacity ang dapat na sundin ho natin. Samantala naman, tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating mga balitang lokal mga ka-aksyon. Patuloy na tumataas ang naitatalang kaso ng COVID-19 dito sa Rehiyon 1. Ayon kay Dr. Ruel Bobis, ang COVID-19 focal person ng DOH Center for Health Development Region 1, as of January 12, 2022, 647 na ang naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa Rehiyon 1, habang 2,293 naman ngayon ang aktibong kaso. Dahil dyan umabot na sa 2,286 ang total cases ng COVID-19 sa Region 1 mula pa January 1 hanggang January 12 ng taong ito. Nilinaw naman niya na karamihan sa mga aktibong kaso ay naka-admit sa pagamutan at mga isolation facility. Samantala, 371 naman ang naka-admit sa temporary treatment and monitoring facility, habang 221 ang nasa home isolation. Pinaka-apektado ng sakit ay nasa edad 25 hanggang 29 anyos o 30 to 35 years old din. Nasusunod na naman ang 22% ng total number ng COVID-19 sa rehiyon. Karamihan naman sa mga namatay dahil sakit na ito ay mga matatanda. Kapansin-pansin din na halos kalahati ng total death na 2,290 ay puros mga matatanda. Sa kabilang dako, tumaas naman ng 4% ang utilization rate ng COVID-19 dedicated beds na naitala sa 47%. Sa ICU as of January 12, 2022, tumaas naman ng 1% na ngayon ay nasa 35% na. Sa isolation at ward bed naman ay tumaas naman ng 3 at 4% na ngayon ay nasa bandang 44 to 46%, habang walang pagbabago sa utilization ng mechanical ventilator na nasa 12%. Nilinaw naman ni Dr. Bobis na maski may pagtaas ng utilization rate ng healthcare utilities, nananatili pa rin daw sa safe zones ang percentage nito. Samantala, binagyit naman ni Dr. Bobis na ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 ay dahil umano sa mataas na mobility ng mga tao noong holidays. Dahil sa pagdawag ng restrictions ay mas marami umano ang nahawa. May kinalaman sa ulat na yan mga ka-aksyon, hindi umano'y sinasantabi ng Department of Health Center for Health Development Region 1 ang posibilidad na mayroon ng Omicron variant ng COVID-19 dito sa Rehiyon 1. Ayon kay Dr. Roel Bobis, ang COVID-19 focal person ng CHD, expect the worst umano. Kaya't sila ay naghahanda na kung may ma-detect na Omicron variant sa lugar. Gayunpaman ay wala pa namang opisyal na resulta mula sa Philippine Genome Center na ang Region 1 ay meron ng Omicron variant. Tayo lang po ay naghahanda para kung sakali po na darating po talaga at makakapasok ang Omicron variant sa ating region po, nakahanda na po ang lahat ng ating ospital and other health facilities. Ang naging pahayag ni Dr. Roel Bobis, ang COVID-19 focal person ng DOH CHD Region 1. Paalaala naman ito na huwag maliitin ang Omicron variant dahil may mga ebidensya na nakapagbibigay ito ng severe at critical COVID-19 disease sa mga nakatatanda at hindi pa bakunado kontra COVID-19. At kung babaliwalain daw ito, mas tataas pa raw ang kaso ng COVID-19 sa Region 1, gayon din sa bansa, at ma-overwhelm na naman ang healthcare system. Samantala, balitang lokal pa rin, magtatalaga na umano ng mga Baywalk Marshals ang lokal na pamahalaan ng Binmalay upang masiguro ang kaligtasan ng publiko sa lugar. Nakapaloob yan sa ibinabang Executive Order No. 2 Series of 2022 ng Bayan o an act regulating the Binmalay Baywalk for the safety of the general public ang gagampanin ng isang Baywalk Marshal. Kabila sa mga bababantayan ng mga marshals ang implementasyon ng mga rules and regulations sa bayan, pagbabawal sa mga residente na magtayo ng stalls na maaaring makasagabal sa Baywalk at ipaalaala sa mga turista ang pagsunod sa mga minimum health protocols, pagpapanatili sa kalinisan ng lugar at iba pang direktiba na ibaba ng opisyal. Sino mang mapapatunayang lalabag sa ordinansa ay makakatanggap ng tiket na magbabayad ng kaukulang multa. Sa lungsod naman ng Alaminos, tapos na ng Department of Public Works and Highways o DPWH Pangasinan 1st District Engineering Office ang pagtatayo ng dalawang bahagi ng flood mitigation facilities sa Pogo at Poblacion areas ng Alaminos City River. Ayon kay District 1 Engineer Marieta Mendoza, ang mga nasabing pasilidad ay inaasa magpapabuti umano at nagpoprotekta sa coastal agriculture lands. May iwasan din umano ang water intrusion upang matiyak na ang mga residenteng malapit sa lugar ay mapoprotektahan mula sa pagbaha. Kabilang sa mga isinagawa upang makumpleto ang proyekto ay ang pile driving ng steel sheet piles at construction naman ng slope protection.
Ang Pogo section ng pasilidad ay may kabuuang project cost na 38 million pesos. Samantalang ang poblasyon section naman ay may halagang 36 million pesos na parehong pinondohan naman sa ilalim ng General Appropriations Act ng 2021. Balitang lokal pa rin, binigyan kahapon ng tig 5,000 pisong tulong pinansyal ng Pangasinan Provincial Government ang 25 displaced OFWs mula sa bayan ng Infanta. Sa ilalim naman ito ng programang Tulong Pangkabuhayan sa OFW. Ang programang ito ay bahagi ng Abig Pangasinan Recovery Program na may layuning tulungan ng mga displaced OFWs na naapektuhan ng pandemya. Sa tulong ng programang ito ay inaasang makapagsimulang muli ang maliliit na negosyo o pangkabuhayan na maaari nilang pagkunan ng pang-araw-araw na mga pangangailangan. Kinikilala na nasabing programa ang mga naging ambag sa pagpapaunlad sa ekonomiya ng bayan ng mga OFW. Pinuri naman ni Board Member Orange Wilde Versosa ang husay at maagap na pagsumite ng mga requirements ng lokal na pamahalaan ng Infanta Peso Officer at ng Migrant Desk Officer Mildred Hernandez upang mapasali ang programa sa pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan. Kasunod nito, nagsagawa rin ng lokal na pamahalaan at ang Pangasinan Public Employment Service Office of PESO ng Basic Financial Management Seminar upang ihanda mga benepisyaryo sa pagsabak sa larangan ng pagdenegosyo at masigurong mapagtatagumpayan nila ito. Dumalo naman sa nasabing programa sina Board Member Orange Humilde Versosa, Municipal Mayor Marvin Martinez, Vice Mayor Virgilio Balyarta, PESO Officer Mildred Hernandez, OFW President Erwin Quiton, Provincial Staff at PESO Infanta Staff. Panghuling balitang lokal para sa umagang ito. Mandatory ayon sa Department of Budget and Management o DBM na magsumite ng Capacity Development Agenda ang Dagupan City bilang bahagi ng 2022 Proposed Annual Budget ng lungsod. Ito ang nilinaw ng DBM Regional Office sa naganap na deliberation ng Sangguniang Panlungsod sa proposed 2022 Annual Budget ng Dagupan noong Martes, Enero 11. Maalala na makailang ulit ng hinihingi ng Sangguniang Panlungsod sa pangunguna ni Vice Mayor Dean Brian Cua ang mga kulang na dokumento para mapag-aralan ng proposed annual budget para sa taong 2022. Kabilang sa mga importanteng dokumento na hindi pa rin na isusumite ng Executive Office ang Capacity Development Agenda. Ayon sa DBM Regional Office, mandatory o kailangan magsumite ng Capacity Development Plan base na rin sa Local Budget Memorandum No. 82 Series of 2021. Kaugnay nito, agad na nagpasa ng resolusyon ng Sangguniang Panlungsod na hinihiling sa Executive Office na magsumite ng kaukulang 2022 Capacity Development Agenda. Una na ipinahayag ni Councilor Chito Samson na dapat ay alam daw ng Budget Officer ng lungsod ang mga kinakailangan pang dokumento na dapat isubmit upang hindi na matulad sa 2021 budget. Dinaluhan ang kinatawan mula DBM Region 1 na naganap na deliberation ng Sangguniang Panlungsod sa proposed 2022 annual budget ng Dagupan upang sagutin ang ilan pang katanungan tungkol sa mga importanteng dokumento na kinakailangang isubmit ng Local Chief Executive na si Mayor Brian Lim. Aksyon Radio. Police Report. Para naman sa ating mga police report, maraing kinundira ng pamunuan ng Philippine Coast Guard ang nangyaring pamamaril ng di kilalang lalaki sa 23 anyos na Coast Guard apprentice seaman na si Angelo Martinez ng PCG District Southern Tagalog sa Sual nito lamang araw ng Martes. Nagparating ng pakikiramay si PCG District Southern Tagalog Commander Commodore Genito Basilio sa pamilya ni Coast Guard ASN Martinez. Si Martinez ay binaril sa Barangay Paitan West Corner, Bulawan Road sa bayan ng Sual. Kausap raw ng biktima ang suspect nang bigla na lamang nitong barilin sa kaliwang bahagi ng bunganga. Nakita na lamang ng isang concerned citizen ng biktima na nakahandusay sa tabi ng kanyang motorsiklo at agad na itinakbo sa pulisya. Inakala nilang nasangkot lamang ito sa vehicular accident, subalit nang beripikahin ng SWAL Rescue Team ay natagpuan ang 2 cartridge ng caliber 9mm sa tabi ng katawan nito. Na-recover naman ng soko ang 2 basyo ng caliber 9mm, cellphone at upos ng sigarilyo. Isinugo naman ang biktima sa pagamutan subalit direktarang dead on arrival. Samantala, nasunog naman ang bahay ng isang doktora sa lungsod ng San Carlos. Ang nasabing bahay ay pag-aari na ni Dr. Mita Brown, 64 anyos ng Barangay Palaris. Sa paunang investigasyon ng mga otoridad, inaayos umano ng isang welder ang trusses sa bahay nang magulandang ito sa malakas na pagsabog na galing sa likod ng bahagi ng bahay na siyang pinagmulan umano ng apoy. Wala naman daw na i-report sa pulisya kaugnay nito kundi na nakita lamang sa Facebook, kaya't mabilis silang nagresponde kasama ang San Carlos City Fire Station at ganap na idineklarang fire out alas 3:20 ng hapon. Samantala, warehouse naman ang nasunog sa bayan ng Bautista. Nangyari ang insidente sa barangay ni Baliw Sur.
Sa investigasyon ng otoridad, napansin ng negosyante at gurong si Jerry Alfaro, 50 anyos, ang nasusunog nasusunog na ang kanilang bodega. Partikular sa driver section alas 9:30 ng gabi nitong araw lamang ng Miyerkules. Nakapagresponde naman agad ang BFP Bautista at Bayambang sa kadirekta ng fire out mga bandang alas 10 na ng gabi. Inaalam pa rin ang pinagmulan ng sunog. Kulong naman ang abot ng isang 19 anyos na binata dahil sa paglawag nito sa gun ban. Inireklamo ng mga residente sa barangay Tara, Bolinaw ang suspect na si Orly Permito, residente ng barangay Kulang sa nasabing bayan dahil sa panggugulo habang ito'y armado ng baril. Agad namang nagresponde sa lugar ang mga pulis at nahuli ang suspect. Bago pa nito, nanggugulo raw ang suspect at hinahamon ng away ang isang Melvin Pinoy sa harapan ng isang feed storehouse na pag-aari naman ng isang Reynald Napolitano. Agad namang nanghingi ng tulong sa barangay ang may-ari ng naturang tindahan. Nakumpiska sa pangangalaga ng suspect ang isang improvised caliber 5.56mm na baril na walang markings. Inihanda ng kasong paglabag nito sa Republic Act 10591 in relation to Common Act Resolution number 10741 o ang gun ban. Kalaboso naman ang isang 22 anyos na vulcanizer matapos mahulihan ng illegal na droga sa ikinasang anti-illegal drugs operation ng pulis sa bayan ng Santa Maria. Isinagawang operasyon sa bypass road ng Barangay Santa Rosa na nagresulta sa pagkakaaresto sa suspect na si Dieter Soria, residente ng Barangay Bantog sa bayan ng Asingan. Hinuli ito matapos magbenta ng isang pakete ng hinalang shabu sa poster buyer na isa palang pulis. Na-recover pa sa kanyang pangangalaga ang isang kahon ng posporo at laman itong 3 pang karagdagang pakete ng hinihinalang shabu. Nabawi naman ang 500 pisong mark money na ginamit ng otoridad. Inihanda ng kasong paglabag nito sa Republic Act 9165. Sa lungsod naman ng Dagupan, kalaboso naman ang 2 lalaki matapos mahulihan din ang hinihinalang shabu matapos ang bypass operation. Isinagawa ng pulisya ang operasyon sa Barangay Mayombo kung saan nahuli si Dan Ralph Tyron Ander alias Pompom, 35 anyos, residente ng Barangay Kalmay sa lungsod ng Dagupan, at Ronnie Rin Magsanok, 23 anyos, alias Renz, isang construction worker, residente naman ng Barangay Poblacion Oeste. Nakumpiska kay Tyron na siyang subject sa operasyon ng 2 medium-sized plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na mayroong timbang na nasa 2 gramo at nagkakahalaga ng 13,000 piso. Inihanda ng kaso laban sa mga sospek. Samantala, 3 pang lalaki ang nahuli sa buy-bust operation na ikinasa ng mga pulis. Nahuli sa pinagsalib na puwersa ng Mapandan at Mangaldan PNP sa Barangay Pias ang 2 lalaking residente ng bayan ng Santa Barbara. Ikinasa ang operasyon sa naturang barangay laban sa suspect na sina Ariel Aguilar, 41 anyos, at Mario Segundo, 45 anyos, na pawang mga residente ng Barangay Songkil. Kabilang ang 2 sa listahan ng mga street-level individual. Nakumpiska sa kanilang 3 pakete ng hihinalang shabu ginamit ang mark money at motorsiklo. Sa bayan naman ng San Fabian, nasa kote sa anti-illegal drugs operation si Aris Perez alias Aris Fernandez, 40 anyos ng Barangay Bulasi. Isang pakete naman ang hinihinalang shabu na kumpiska sa kanya, gayon din ang kanyang motorsiklo. Nabawi rin ang ginamit na mark money laban dito. Kaso paglabag sa Republic Act 9165 din ang kinakaharap ng naturang mga sospekta. Samantala sa bayan naman ng San Jacinto, 2 lalaki naman ang nahulihan ng illegal na droga habang nasa checkpoint. Arestado sa Oplan City ng mga pulis sa bayan ng San Jacinto si Alexis Verceles, residente ng Barangay San Vicente sa nabanggit na bayan. Nasa Provincial Road naman ang Barangay Macayog ang mga pulis na makita nila ang suspect at pinapahinto upang sitahin sana dahil sa paglabag nito sa curfew hour. Subalit binaliwala nito ang mga pulis at nagpatuloy sa halip ng pagmaneho kaya't ang mga ito'y hinabol. Nang ma-corner ay agad itong kinapkapan kung saan nakumpiska sa kanyang pangangalaga ang isang maliit na pakete ng hinalang shabu at isang motorsiklo. Sa bayan naman ng Basista, dinakip din ang isang lalaki na nasita sa checkpoint matapos mahulihan ng illegal na droga. Nagbabantay sa checkpoint sa Barangay Mapulo-Pulo mga pulis nang makita ng sinitaan delivery boy ng isang delivery service na si Jin Bacani, 28 anyos ng Turaxan, Carlos City. Wala umano itong suot na helmet ng kanilang sitahin. Pinarapan din ito ng lisensya sa pagmamaneho at rehistro ng garong pero ito'y walang maipakita. Subalit ng kanilang kapkapan ay nahulihan naman ang isang kahon ng posporo at 3 pakete ng hihinalang shabu. Inihanda ng kaso laban sa sospek.
Panghuling police report. Patay naman ang isang 16 anyos dalaga, sugatan naman ang kanilang kaibigan nang mabangga ng truck ng sinasakyan nilang tricycle sa Barangay Buruan, Binloc. Nagpaalam pa raw si Kinzel Carrera sa nakatatandang kapatid na papasyalan umano ang isang kaibigan. Sumakay ito at ang ilan pang kaibigan dito sa tricycle, subalit pagdating sa Buruan, Binloc, nabangga na nag-overtake na truck na minamaneho naman ni Fred Bugay ng Kibungan, Benguet ang likuran ng tricycle. Naipit ang biktima at nagtamo ng matinding sugat sa katawan. Samantala, nagpapagaling naman sa paggamutan ng mga kaibigan nito at ang driver ng tricycle. Samantala, para naman sa ating balitang pambansa, 34,000 na bago pang kaso ng COVID-19 na itala sa Pilipinas kahapon. At Okta Research nagbabala laban sa severe Omicron outbreak sa NCR. Detalye ng mga balita yan sa magabalik ng Aksyon Radyo Balita. Diyan lamang kayo, dito lamang kami. Ang tubig ay buhay. Pangalagaan natin ito. Panatilihing malinis at maayos ang daloy nito. Ang mensaheng yan hatid sa inyo ng Binmalay Water District. Kung mayroon man kayong alam na mga illegal na connection o mga tumatagas na tubig mula sa kanilang tubo, ipagbigay alam sa kanilang tanggapan. Sa Luna Street, Poblasyon, Binmalay, Pangasinan, sa likuran lamang ng Municipal Public Auditorium o itawag sa telepono 540-0054 o 540-0058. Binmalay Water District. Ang Central Pangasinan Electric Cooperative o Sintelco ay patuloy na nagbibigay ng paalala sa mga consumer hinggil sa kalagayan ng serbisyo ng kuryente na kung mababa ang voltahe at kung may biglang pagkawala ng supply ng kuryente sa inyong mga lugar, agad itong ipagbigay alam sa punong tanggapan ng Sintelco sa San Carlos City o itawag sa telephone number 532-2222. Ang paanyaya ay mula sa Sintelco Board, Management and Staff. Nagbabalik ko mga ka-aksyon ng Aksyon Radyo Balita. Kasama niyo pa rin Aksyon na hikam sa Pasyon at sa ating Master Control, Aksyon Conrad Alvarez pa rin. Para sa ating palitang pambansa, mahigit 34,000 ang naitalang bagong kaso ng COVID-19 dito sa Pilipinas kahapon lamang yan. Sa huling datos ng Department of Health bandang alas 4 kahapon, Huwebes po yan, nasa 34,021 ang naitalang bagong kaso sa loob lamang ng isang araw. Dahil dito, pumalo na sa 3,092,409 ang confirmed cases na nakakahawang sakit sa bansa. Sa nasabing bilang, 237,387 o 7.7% dito ang aktibong kaso. 7,332 ay asymptomatic o walang sintomas. 225,408 naman ang nakakaranas ng mild symptoms. 2,881 naman ang moderate. 1,468 ang severe habang 298 naman ang nasa critical na kondisyon. Nasa 82 naman ang napaulat na nasawi. Dahil dito umakyat na sa 52,736 o 1.71% ang COVID-19 related deaths sa bansa. Ayon pa sa DOH, 4,694 naman ang gumaling pa sa COVID-19. Dahil dito, umakyat na sa 2,802,286 o 90.6% ang total recoveries ng COVID-19 sa bansa. May kinalaman pa rin sa ulat na yan na nananatiling severe ang Omicron outbreak sa Metro Manila kung saan tatlong highly urbanized cities sa Pilipinas ang kasalukuyan nasa ilalim ng mature stage ng surge. Ayon yan sa isang Okta Research Fellow nitong Huwebes. Sa isang Twitter post, sinabi ni Okta Fellow Dr. Guido David na umabot na sa 111.8 ang average daily attack rate sa Metro Manila. Tumutukoy ang average daily attack rate o ADAR sa bilang ng bagong kaso na itatala sa isang lugar sa loob lamang ng 2 linggo. Samantala, nasa mature stage naman ng outbreak ang Baguio City, Angeles City at Santiago City na nakapagtala ng ADAR na 39.48, 26.65 at 25.23. Balita naman sa ibayong dagat, patay ang 19 na katao, kabilang na ang 9 na bata at 12 na naman ang nasugatan ng sumiklabang sunog sa isang 19-floor building sa The Bronx Borough ng New York City noong linggo ayon sa opisyal ng lungsod. Ayon kay New York City Mayor Eric Adams, 19 na katawang nasawi sa sumiklab na sunog bandang alas 11 ng umaga sa isang brown brick building na mayroong murang housing units. Ito ring linggo ay sinabi ng mga opisyal na 32 katao rin dinala sa pagamutan na nagtamo ng malalang injuries habang meron pang 60 katao na nasugatan din sa insidente.
Kasalukuyan pang iniimbestigahan ang sanhi ng sunog ngunit posible umanong umani ng spekulasyon ang safety standards na nasabing low-income city housing. Ito na ang ikalawang matinding sunog sa residential complex sa Estados Unidos itong linggo matapos na masawi naman ang 12 katao kabilang ng 8 bata sa sumiklab na sunog nitong nakaraang Miyerkules sa isang public housing apartment building sa Philadelphia. Aksyon Radyo. Showbiz Balita. Para sa ating balitang showbiz, aminado si Chris Aquino na alanganin na ang kalusugan niya. Sa pinakahuling Instagram post ng host-actress, nagbahagi ito ng photos and videos niya kung saan makikita ang nasa kama ito at tumatanggap na ng medication through IV o yung dextrose na tinatawag natin. Napakwento si Chris tungkol sa mga pinagdaraanan niya ngayon. Mula sa IV insertions kung saan nabanggit niya na mahina ang ugat niya hanggang sa pagpapasalamat nito sa mga nagpaabot sa kanya ng kanilang pagmamahal sa pamamagitan ng pagpapadala ng bulaklak, balloons, fruits at mga home-cooked food na kanya naman pinahalagahan. Mukhang napasente pa si Aquino at binanggit rin kung paano sinuportahan ng pamilya nila mga Pinoy sa pamamagitan ng pagbibigay ng pagmamahal, suporta at kabaitan na nagpaalaala sa kanyang ina. Nangako naman si Chris na may pinagdaraanan man sa kalusugan, sinisigurado niyang hindi umano mawawala ang pagtulong nito sa kapwa. Aksyon Radyo. Sports News. Panghuling balita natin ngayong umaga sa ating balitang pampalakasan. Hindi lamang mga manlalarong Pilipino ang pinipirata sa Japan B-League, kundi pati na rin ang kanilang mga mahuhusay na mga basketball coaches. Ito ang nabunyag matapos tawagan ng bagong liga sa Japan ang premyadong coach na si Chito Victorero ng Magnolia Hotshots habang nakatuon din ito na makuha ang serbisyo ni Michael Topex Robinson ng Phoenix Fuel Masters para idagdag sa pinapaangan itong professional na liga. Iniulat na isang international sports management firm na inaalok si Victorero ng $250,000 hanggang $300,000 na kabayaran para tumalon sa Japan. Maliban kay Victorero, isa rin ang pangalan ni Robinson na pinagtutuunan sa B-League bilang posibleng assistant coach at kalaunan ay maging head coach. Inihayag ng isang Japan-based agent na ang isang assistant coach ay hindi lalampas sa $5,000 hanggang $6,000 bagaman mas mataas pa rin sa posibleng 200,000 pesos kada buwan ang nakukuha ni Topex para naman sa Phoenix Petroleum. Alright, bago tayo magpaalam, kaway-kaway muna tayo sa ating mga tagapakinig, sa ating mga ka-aksyon. Ito, magandang umaga kay Madam Delia Cabais, kay Wilma Metal Vicente Peralta, kay Mabilangan Familiar Janice, kay Madam Rose Montemayor Pasyon, maksyong umaga po sa inyo, kay Ben Capabellano, sir, magandang umaga sa inyo, kay Bing Abagi de Guzman, ang Batulya Kabusan, sa Reka, may bagay-bagayo, ang bato-bato na. Kay Boss Salvamar Cancino, magandang umaga, kay Ate May Bunso, sabi rito, shoutout sa mga viewers and listeners sa Tabang, Chloe, Gab, Golem, Cardo, Marito, maingay na Aksyon Radio sa Bulinaw, kay Auntie Eddie Avarillo, thanks. Ayan, mga aksyong umaga, thank you po, ingat po kayo riyan. At kay Edison Balolong, idol, sabi, anong balita po sa Santa Barbara? Ay nako, abangan mamaya, sunod na programa, MIB, mga issue ng bayan. Sigurado, may daladalang balita si Action Joel dyan sa may bayan ho ng Santa Barbara. Tutukan mo lang Manong Edison. Mga aksyong umaga rin kay Madam Mirna Soriano Silahan at kay Manong Leonie Tranes. Ayan, Manong Leonie! Ingat kayo dyan sa may transmitter site, sa may Lukaw. Nasa ba si Manong Leonie? Duty ba siya ngayon? Duty siya ngayon, oh. Yan, mga aksyong umaga sa'yo, Manong Leonie, ha? Ingat ka dyan, ha? At minsan, makadaan kami ng Action Conrad dyan, ha? Magdala kami ng tinola, ayan, ha? Ha? Pwede, ha? Ayan, ingat kayo riyan, ha? Yung mga ka-action natin sa may Barangay Lucas, sa may transmitter site ho natin, ha? Okay, yan po ang kabuuan ng mga pinakuling balita ko natin ngayong umaga mga ka-aksyon. Sama sa inyo ang Aksyon Radyo Balita. Nakasama ko ninyo sa loob po ng mahigit 30 minuto pala. Nabalitaan ko natin ngayong araw. Ito po ang inyong nakasama, Aksyon Ahikam de Salapasyon. At sa ating Master Control na riyan ho, Aksyon Conrad Alvarez. Sa ating newsroom, Aksyon Dr. Bakian, Aksyon Jeric Pasiliao. At saka na po na bumubuo sa Action Radio Pangasinan staff sa panguna ng ating station manager, Action Violi Valdez Ferreira. Abangan po ninyo ako mamaya bandang alas 10 ng umaga sa aking programa, Action Radio Hataw. Dito lamang yan sa numero 1 AM radio station sa Pangasinan. Una sa action, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino.